Tips that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be a partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Morning, barkada, and it's a happy Wednesday. Kaya kung ano man yung ginagawa nyo dyan, isama nyo ang dynamic trio sa inyong agahan. Makakasama nyo ang raketera at madiskarteng Mamshi Sheki. Ayan, sa wakas, tatlo na kami. Hindi na ako maglulunok dito na kung ano mang linulunok ko sa pagsasalita. Anyway, Sarap! ka-MB, makakasama nyo nga ulit ang dynamic trio. And we will surely bring you good vibes this morning. Makakasama yung nag-isang minion in the house na naka-yellow kasi minion na minion, Randy Guzman. Ayan, good morning. Uy, July na pala. Ayan. Ano nga petsa na? Oo nga eh. Ngayon lang tumama sa akin. Oo, tapos after 1 month and then after 1 month, Pasko na. Anyway, may Lapit. joke lang. Uy, nakikiapyar. May ano ako, bakit daw ang nutrition month ay tuwing July? Oh, bakit? Kasi ang Tagalog ng vegetable ay... Gulay. July. Ano ba yan? Nag-joke ako, di ba? Anyway, magbibigay po ng kasiyahan sa inyong umaga ang inyong dynamic trio. Makakasama nyo po, Charles Limon. Oo, kaya gulay na ba tayo dyan, morning barkada? Kasi kung gulay na kayo dyan, alam nyo, maraming ways para mapanood nyo ang dynamic trio kahit gumagamit tayo ng free TV. Ang tema lang, pasok na pasok yan sa banga kasi ilabas lang yung antena, mahahanap ang tamang signal, ikot-ikot lang minsan. Hindi yung ikaw yung pinapaikot, ha? Yung antena ang ikutin para makasagap ng signal. At kung smart digital TV naman at ang gamit nyo ay Digibox, pwede din yan. Kasi scan those channels numbers. Ang dami na channel numbers. And mahahanap nyo kami either the GNN or Highland TV channel at depende po sa lokasyon nyo ang channel number. At kailangan ko na din talagang mag-July kasi pumuputok na yung tiyan ko sa kakakarne ko. Nako, kailangan health is wealth. Anyway, pwede nyo rin po kaming mapanood sa aming Facebook Live kasi nga naman, nagla-livestream po kami para sa mga wala pang access sa television. Yes. Either nakahiga ka pa, ayaw mo pang bumangon kasi malamig o kaya naman papunta ka na sa iyong trabaho or pauwi pa lang, isa-search nyo lamang po ang aming Facebook page which is Regional News Group RNG Luzon and ila-like, follow nyo na rin para ma-notify din kayo every time we go live. Also, we have this a live stream din sa aming YouTube channel which is RNG Luzon. Again, subscribe, hit that notification button para lagi kayong updated. We also have our Instagram, TikTok, and Twitter, RNG Luzon, nag-isa, wala ng iba. Yan, nag-iisa, wala ng iba. At para po sa mga karagdagang impormasyon ngayong umaga, naku, silipin muna natin kung sumilip na si Haring Araw sa ating latest weather update ngayong umaga ng ika-6 ng Hulyo 2022. Sa ating weather update ngayong umaga, nako, asahan po natin ng magandang panahon ngayong umaga dito po sa Northern Luzon at dyan po sa Metro Manila dahil ngayon po particular pong humina muna ang ang habagat na nagdadala po ng kaulapan at pag-uulan dito po sa Northern Luzon, pero hindi po ganon kasing ganda ang panahon ngayon dyan po sa Visayas at dyan po
sa Mindanao dahil nakakaapekto po sa ngayon ang Intertropical Convergence Zone o pagsasalubong po ng mga kaulapan galing po sa Pacific Ocean. Magdadala po ito ng pag-ulan lalong-lalo na dito sa Eastern Visayas, lalong dyan din po sa Bicol Region and then dito po sa Mindanao. Kaya sa ating mga kababayan dyan, ingat-ingat po tayo at magdala po tayo ng pananggalang sa ulan. Habang dito naman sa Northern Luzon, hindi pa rin po natin naalisin ng posibilidad na pag-uulan. Lalo na po sa tanghali hanggang sa hapon dito po sa Cordillera Region dahil mahina lang po ang hanging ito pong habagat so hindi pa ganun kalakasan. So expect lang natin ang pag-uulan bandang hapon o hanggang sa tanghali hanggang sa hapon kasi kahapon umulan dun sa Agoo mga bandang alas 3. Umakyat ako, umuulan hanggang dito sa Baguio City. So ang pinakabababang temperaturang naitala po dito sa Baguio City ay 15.7. Ako, bumagsak yung ating temperatura, 15.7 at tinasan po natin itong iinit mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 23.6 degrees Celsius. Ang aga nga din ng ulan dito kahapon. Parang lunch meron atang ulan. Ayan, morning barkada. Kaya may pasok po sa mga estudyante natin dyan na may limited face-to-face. At nababahala nga ang UNICEF, including UNESCO and the World Bank because there are a lot of Filipino students na hindi nga marunong magbasa. According to the recent research morning barkada, that's 471 million ang dami niyan. In an average, 3 out of 20 lamang ang marunong magbasa. And yung age 10 years old morning barkada, hindi pa nila alam kung paano mag-comprehend ng mga simple stories and text. Kaya nakakabahala ito. And we're not just the only country that is struggling with this one. Philippines, out of the 122 countries, also is facing that. One is Cambodia, Dominican Republic, Congo, and other countries are also facing this. And ang rason kasi dyan, morning barkada, is because of their background, disability, and syempre yung budget for them. Ayan. So, they have also cited some of the few things na pwede natin gawin. Maybe we can introduce games to our kids na that we introduce, reading comprehension, and isa pa is that you set them a pattern. Mag-establish tayo ng pattern. We establish a goal for them na parang ito yung goal natin for this week. Ito yung dapat nating maaral na words. What does it mean? And kung may bagong word, let's try to use it in a new sentence. So these are the things that could be done to address them. And again, UNICEF, UNESCO, and the World Bank is also in collaboration to make this transforming education into something na, ma-address natin ngayon. Kasi ang dami ang laki ng population ng mga Pilipinong hindi marunong magbasa. Well, in fact, Filipinos top as one of the most countries na mahilig magbasa noon. But during the pandemic, na-disrupt talaga yung learning curve ng ating mga anak at mga estudyante as well. Oo, kasi yung ayon sa PISA or Program for International Assessment, ito po yung isa po siyang exam or assessment sa mga paaralan dito sa buong mundo. Noong 2018, nagsagawa nga po sila ng pag-aaral kung saan 600,000 po ng mga estudyante ang kanilang tinest noong noong 2018. And ang Filipino students po around age 15 got a rating of 340 points in reading comprehension. Mas mababa po ito kaysa sa average na 487 points. So, tingnan natin kung kasi merong PISA last year. Tignan natin kung anong result ngayon. However, tinututukan yan. For sure, tututukan yan ng new administration. Lalo na uupo daw ang ating Vice President na si Sara Duterte. Let's see. Pero lipat naman tayo sa La Union. Ito, hindi ko alam kung good vibes or bad news. Kasi meron po tayong nalunod dito sa San Juan surfing area. Pero ang good thing dito ay ang ating mga surfer na talagang hindi lang mahusay mag-surf pero talaga namang yung puso nila ay para sa mga kababayan at mga turistang bumibisita. Nako, panoorin po muna natin ito. Actually, hindi pala natin pwede panoorin dahil baka ma-shock tayo na nakikita nating malunod. Pero ang isa po sa ating surfer po ay iniligtas po itong isang nalulunod na hindi ko pa sure kung ito ay bata pa or binata na Anyway, tingnan nyo naman, napakalakas ng alon. Kaya naman, we thank you for your
very heroic na ginawa. Talagang Yes. iniligtas niya. Tingnan nyo, napakalakas po ng ulan. Oo Kaya nga. naman, Oo. sa mga nagsusurf dyan, kung hindi po kayo marunong pa na mag-surf, hindi kayo yung katulad nitong ating mga instructor, yung mga matagal nang nagsusurf, wag po kayong lulusong sa ating waves and sa tubig kapag nakikita na po natin na malakas po ang ulan kasi nga, and hangin, kasi nga malakas din po ang ating waves. Buti na lang nga, andito yung ating mga instructors for them din, na mai-save nila yung mga buhay ng mga ito. Kaya, thank you so much. We are Maraming proud salamat. of you. Oo. Pero sa lahat din, no, hindi dapat tayo complacent pagdating sa Oo. water. Ako Diba? takot ako pag di na ano ng paa ko. Sabi nga ng tatay ko, ang tangkad-tangkad mo, di ka marunong. Tiltil-ay ka. Tiltil-ay ka ng garutan. Hanggang nga agbut-butan ko na. No, it's always Yes. good to be afraid Oo. in the waters kasi you can Oo. never... Diba tagalaon yun ka? Alam mo, Oo. lumangoy. Ano na- Alam, marunong ako lumangoy, Ah. pero alam nyo, takot ako dun sa Ano yun? dagat talaga. Sa Ay, pool, open water, kahit oo. ilang Oo, pa swim yan, lang. oo, kahit ilang feet pa yan, kaya ko. Pero pag open water, hindi ko kasi sure. Like, nung pumunta kami ng Sarangani, alam niyo ba yun? Parang 15 feet. Oo. Oo, sabi ko, oh my God, though hindi naman magalaw yung water, pag talon mo, kita mo talaga na ang lalim. So, parang paano pag Pero nag-cramps clear, di ako? ba, yung tubig? Clear. Pero paano pag nag-cramps ka, malayo yung boat na hahatak sa'yo? Ah. Diba? Madami kasing mga ganong bagay. So, pag-iingat lang din, and thank you so much kasi merong mga tao na nandyan para Yes, i-save ang opo. ating mga buhay. And yung pag-save niya is a sign of sportsmanship. Yes. Ano? Oo At naman. pagpapakita din ng passion sa ating mga kakababayan. And speaking of passion sa sports, dito po sa Baguio City noong nakarang linggo po ay binuksan na po ito pong Yay! Heroes Mural, Hall of Fame pala. Yes. Heroes Hall of Fame. Diyan po sa Athletic Bowl kung saan marami po yung meron yung tatlong artists, nakalimutan ko na. Ang isa dyan po si Harold Banario, na dati pong MMA fighter, ay nagpinta po ng kanyang mga iba't ibang mga kasamahan sa sports. Kabilang din po sa mga ipininta dito sa Heroes Wall of Fame ay sina Daniel Parantak, yan. And then yung iba't iba pa pong nagsulong ng sports dito sa lungsod, especially po si Nars Padilla, yung dating kasamahan natin sa media na pumanaw na and dating counselor din, ano. And then si yun po, yung iba't iba pa pong mga Cordilleran athlete. Napakaganda, no? Nagme-marriage yung industry ng arts at industry ng sports Yes. dito sa Baguio City in a one masterpiece. So napakaganda, no, na mayroon yung mga ganito, kaya lang noong last week na vandalize Yun ito. nga, oo. While- Yan naman? Oo, noong, last week. last Oo. week Ako, before Oo nga. itong buksan sa Oo. publiko. Pero yung painting ni Mark Ediva na pinaint ni Harold Banario, sabi niya, umuwi lang ako noon ng Mangkayan. Ang problema daw kasi, iniwan niya yung pintura doon. Tapos meron isang lalaki, pinagtripan siguro, kinuha yung pintura Paint, doon, oo. ginanon-ganon niya. Makakala coloring book. Oo, akala niya siguro. Oh, ang Nako. gamit pa itikulay na, in color na piman. So, let's work together, mga kabalitaktakan, to protect these different murals in our city para naman may maganda tayong makita and to Oo. inspire also yung mga gustong maging mga athletes dito sa Baguio City. Yan. Oo nga. Kaya nga yung mga artists natin na ganyan, they are honing every aspects and facets ng turismo din natin kasi part yan ng turismo natin eh. And isa pa ang ating morning guest mamaya, morning barkada, are our fashion designers na sinusulong na makilala ang Cordillera Fashion hindi lang dito sa Pilipinas pero sa recently concluded Thailand Fashion Show. Oh, di ba? Gusto nyo ba yan? Pero sa mga naghahanap dyan ng pag-ibig, mamaya ipapakilala ko kung ano nga ba ang Pahingi. pag-ibig na talagang Sana worth all. it na Sana sugalan. all. Oo nga. Pag-ibig na worth it na sugalan, pamuhunan at pag-ibig na may babalik sa'yo at hindi ka Ay. masasaktan. Aray. Wow! Aray, gusto ko Mamaya yun. po, malalaman natin kung ano ang pag-ibig yan. Pero bago yan, meron daw ipapasilip si Charles. Ano ba itong may international kwento? Pero hindi na niya sasabihin para abangan nyo, kaya panoorin natin ito. O, diba? Pag-ibig. Gusto ko yan.
This youth leadership program in North Carolina usually takes a trip each year to celebrate its graduating seniors. But during the pandemic, there was no leaving home. So I said, well, how can we do something so that they are at least being given the experience of traveling? Ivana Ross, director of the program, landed on the idea of a virtual tour with an Israeli company called Hapator. The students chose Australia for their destination. Come and join me as we learn all about Australia's plants and animals. The tour was live-streamed and interactive. He was very engaged with us. He made it fun. He was funny. I saw different mountain structures, different types of birds. It looked like a whole new world, you know. Dominic DeRozzi has been a professional tour guide in San Francisco for over 30 years. But in 2020, my normal work schedule just collapsed. With a few pieces of equipment and software from Hapator, he was ready for live streaming. You are on the main drag of Chinatown. Hi, Lily. During the tour, participants can ask questions. The fortune cookie, as we know it, was invented right here in San Francisco. Even as travel to the city is picking up, DeRozzi thinks virtual tours, which start at about $14, are here to stay. It comes at a good value to give people, a 1-hour slice of a city or a destination. We never try to replace real tourism. We're trying to create an additional exposure to new places, maybe a niche destination. Almost like being there, minus the smells and the tastes. Matt Dibble for VOA News, San Francisco. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. For better life. Yes. Ayos to. Ayos to. Pa, lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Pagod na ba kayong sumugal sa maling pag-ibig? Wow! Grabe naman ang ating intro.
at gusto nyo na or naghahanap na kayo ng pag-ibig na alam nyong babalik sa inyo kung ano ang inyong pinupuhunan. Nako, kung yan ang inyong hanap, dapat makinig kayo sa aking bisita today dahil for sure ang pag-ibig na kanyang offer at inaalay sa mga ka-MB ay worth it na worth it. Para po sabihin sa atin kung ano po ang pag-ibig na ito, nandito po si Sir Mervin. Isa po siyang branch manager po dyan sa Ilocos region po ng pag-ibig. Good morning, sir! Hi, good morning, Miss Friends. Ayan. Good morning, Sa sir. ating mga morning kabalitaktakan, tama? Yes, Naimbag na bigat yung amin, dito yung Ilocanja. Ayan, siya pala ang area head po pala ng pag-ibig dyan sa Ilocos. Nako, hindi lang siya branch. Buong area, sir, napakalawak ng pag-ibig na iyong alay sa amin. Nako, biglang nawala si sir. Nasaan ang aking pag-ibig? Ay, ayan, andyan. He's back. He's back. Sir is back. Sir, una po sa lahat, ano po ba ang pag-ibig muna na inyong alay and bakit po importante na meron po tayo nitong pag-ibig na ito? Oh, napakahusay. Ang pag-ibig na inaalay ko ay isang mandatory na pag-ibig, no? Dahil programa ito ng ating gobyerno. Bakit importante ang pag-ibig fund? Napakahusay na tanong dahil umpisa pa lang, gusto ko nang maging transparent at honest sa bawat manggagawang Pilipino dahil doon naman nag-uumpisa ang tiwala, di ba? Ang pagiging honest. So, bakit importante? Dahil ang pag-ibig natin ay ito ay kusang dinededuct, no, sa bawat manggagawang Pilipino bawat buwan. Ang pag-ibig na dapat sigurado tayo dahil at ang tanong kung bakit importante, dapat maramdaman din natin na importante tayo. Ang pag-ibig fund ay government guaranteed. Kumikita ito ng dividendo, no? Tapos convenient to save. Marami na tayong pamamaraan. Pwede na tayo through virtual, pwede na tayo bukod sa aming mga opisina. Tapos, ito yung pag-ibig na nag-iipon tayo. Pero nag-iipon tayo, walang dormancy, walang maintaining balance, walang closure of account, at patuloy na kumikita ng dividendo habang inaalagaan natin. Sir, matanong ko po, paano po or magkano po ba ang dapat naming puhunan? Paano po ba kami magiging member dito sa pag-ibig na ito? Ano yung mga kailangan po namin? Yes, kung ang pagiging member, kung tayo po ay mag-uumpisa ng magtrabaho at magkaroon na ng employer na tinatawag, maaari po tayo, mandatory na po tayo, kumbaga kusa na itong kinakaltas sa atin. Pero ito ay ang programa dahil alam naman natin ng mga Pilipino ay hindi lubos na palaipon. Kaya nandito ang pag-ibig upang turuan tayong mag-ipon or mag-impok bawat buwan. Paano magiging miyembro? Sumangguni sa aming mga tanggapan or meron na tayo ngayong application na tinatawag via virtual pag-ibig kung saan maaari na tayong kumuha ng ating mga pag-ibig numbers. So 2% lamang ng 5,000 o sa halagang 100. Yan ang impok natin. Kung tayo naman ay individual payer, meron naman tatapatan natin ng employer share kung saan minimum of 200 a month. At napakahalagang balita kasi sa halagang ang membership natin, yan din ang gateway natin, no? Access natin upang magkaroon tayo ng bahay, yung programang pabahay natin. Lahat ng miyembro ng Pag-ibig Fund, ang membership nila, pwede nilang gamitin upang magkaroon ng housing. Oportunidad na magkabahay. Tama. Sabi nga nila sa pag-ibig, dapat daw humanap ka daw nung gusto talaga na itira ka sa isang tahanan na magkasama. Pero sir, yun na sabi mo na pwede dito ang mga pabahay. Pero pabahay lang po ba ang pwede nating makuha, ang pwedeng ibalik sa atin ng pag-ibig? O may mga iba pa pong bagay na kayang i-offer sa atin ng pag-ibig na ito? Unang-una, ang bawat impok ng miyembro sa Pag-ibig Fund, ito man ay kinaltas sa buwan ng sahod o kaya ay voluntaryong itinabi o inipon sa Pag-ibig Fund, babalik ng buong buo sa bawat miyembro. At the time of, meron tayong maturity na 20 years, meron tayong retirement at age 60, kung government employee, mandatory retirement at age 65, meron din ibabalik ng buo ang ng Pag-ibig Fund sa bawat miyembro nito ang kabuuang impok niya. Lahat ng employee share, employer share
at ang kabuang dividends na kinita nito sa kabuuan ng kanyang ng kanilang membership with the fund, ibabalik ng buong buo. Ngayon yung tanong na ano ang mai-offer natin, at the time naman na tayo ay may pangangailangang pang pinansyal. Kung pang tuition man ito, pang patayo ng maliit na negosyo, magbabakasyon tayo. Ngayon may pandemya pa ngayon, so kailangan natin ng additional na income, additional na pondo. Maaari tayong manghiram sa ating ipon sa Pag-ibig Fund, yung tinatawag nating multipurpose loan. So, kabuuan naman ng 80% ng ipon natin ang mahihiram natin sa multipurpose loan. Hindi namin tatanungin kung saan nyo gagamitin, karapatan nyo yon at benepisyo nyo yon na pwede nyo mahiram ang 80% ng impok ninyo sa Pag-ibig Fund anytime. Pwedeng mag-apply yan sa mga opisina natin o kaya via ating tinatawag na virtual account. Kaya sasamantalahin ko na rin na baka hindi pa nila narinig ang virtual account. Kung kayo ay nakakuha na ng inyong loyalty card sa Pag-ibig Fund, yung tinatawag nating yung card ng Pag-ibig na powered by Union Bank or AUB, after the generation of your card, makaka-receive kayo ng text message na may link na yon. Pag kinlik nyo yon, automatic idadalhin na kayo doon sa ating pagbubukas ng virtual account ninyo. Yung tinatawag nating virtual account. Ayon, sir. So far po, narinig po namin yung mga basic lang. Sir, baka naman pwede namin kayong ma-invite pa sa mga susunod na araw para po sa more talks natin. Okay po ba yun sa inyo, sir? Mga part 2, part 3. No worries, Ma'am Renz. Naghahanap actually kami ng mga avenues natin at ito ay nagpapasalamat ako sa invitation kahapon. Kasama ka din namin sa kapehan sa Baguio and I'm very happy na may 4,400 views from Ilocandia, so that's it's a very big avenue na maiparating sa bawat manggagawang Pilipino dito sa Ilocos region na nandito ang Pag-ibig Fund. Handang dahil importante kayo at kami ay gumagawa ng pamamaraan na kayo ay talagang importante sa larangan ng pag-ibig. Sir Mervin, yes, ma'am, anytime po. Oo, maraming salamat sa inyong pag-ibig na inyong hinandog sa amin and we would like to know more about Pag-ibig. Kaya sir, kung sakali po na may mga interesado, pupunta kami sa mga branch kahit saan man yan and i-contact din po namin ang inyong Facebook kung meron po kayo. Sir Mervin, thank you so much po ulit and we are very much excited sa ating part 2 pa po and more parts para po mabigyan natin ng information ng ating mga kababayan. Yes, ma'am. Thank you. Salamat sa suporta po. Thank you, Sir Mervin. Good morning. And yan po si Sir Mervin. Napakaganda ng pag-ibig na kanilang inaalay sa atin. Kaya habang bata ka pa, ikaw ay mag-invest na sa pag-ibig na tunay na bumabalik. Yan po ang ating, for sure, pag-aaralan pa yan sa mga susunod na araw. With Sir Mervin and sa iba pang mga pag-ibig personnel. Kaya naman po, go na, humanap na ng pag-ibig na tama at worth it. And mamaya naman kayang pag-uusapan natin kasama ang aking dynamic duo na kasama dito. Malalaman natin yan sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may bantana ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalangan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhawa
enforcement, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Oras po natin alas 7:35 na ng umaga at atin munang silipin ang pasada ng mga balita sa Morning Balita. Pinarangalan po sa magkakaibang selebrasyon ang Regional Drug Enforcement Unit ng Cordillera at Ifugao sa iba't ibang selebrasyon. Ating silipin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Tapos ng Philippine Environment Month sa buong Cordillera, pinarangalan ang Ifugao PNP ng Gawad Kalikasan Yun Award. naman sabi, actually ma'am, hindi lang tree planting ang activities ang ginagawa natin, kundi lahat po ng programa ng DNR like the Forest Conservation and Protections ay tumutulong din po ang kapulisan ng Ifugao. At hindi lang yon yung tinatawag na solid waste management na ang kapulisan natin, katuwang natin ang iba't ibang ahensya ng gobyerno ay naglinis din po ng mga kalsada, ng mga ilog natin para manatili na malinis ang ating environment dito sa Ifugao. Ang nasabing parangal ay ang pinakaunang parangal na natanggap ng Ifugao PNP sa buong rehiyon. Dahil ito sa kanilang aktibong partisipasyon sa nature preservation at environmental awareness. Ginawaran din ng Best Regional Drug Enforcement Unit ang Regional PNP Drug Enforcement Unit ng Cordillera sa katatapos lang na ikalimang founding anniversary ng Philippine Drug Enforcement Group. Dahil daw po sa 42 bypass operations na kinandak natin, may 3 tayong search warrant at may checkpoint interdiction din po tayo na isa. At meron din po tayong 3 marijuana eradication sa Tinglayan, Kalinga, Tabuk at saka sa Kibungan, Benguet po. So, dun po sa law enforcement operation na yon, nagkaroon po tayo ng 48 na arrested drug personalities. Focus ngayon ng grupo na mahuli ang mga wanted drug personalities sa buong Cordillera. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Hangad naman po ng bagong upong gobernador na si Governor Ramon Gico III ang people-centered government sa probinsya ng Pangasinan. Narito ang report. Bago po ang lahat, gusto ko lang po batiin ang ating gobernador, kasama po ang mga papasok po ng mga miyembro bago pong lingkod bayan natin dito sa probinsya, Governor Ramon Monmon Gico III. Sa kauna-unahang talumpati ni Governor Ramon Gico III sa flag raising ceremony, pagkakaisa at pagsantabi sa politika ang isa sa mga hangad niya. Right now. But number one, may I ask of all of us to shrug off any dust of politics. Tanggalin po natin ang any notion and sense of politics because we would like to roll up our sleeves and get down to work.
Ilan din sa mga gustong pagtuunan ng pansin ni Governor Gico ang people empowerment at pagpapaganda ng komunikasyon at management style sa kanyang administrasyon. An advocate of people empowerment. Remember in my inaugural speech, sinabi ko, all of us humans, we are never perfect. We have not been created like God. We are never gods. We are never demigods. We are just mortals who are given this chance of life, who are given these opportunities. Of course, please expect that there will be a lot of changes, but rest assured that all of these changes that are to be implemented will be for the betterment and will be for the good of our beloved province. Bayanihan at pagtutok sa kanyang puso agenda naman ang laman ng talumpati ni La Union newly elected Governor Raffy Ortega David sa kanyang unang flag raising ceremony. Dahil ay narinig po ninyo sa aking inaugural speech noong aking oath-taking ang tungkol sa aking puso agenda na kung saan ating pagtutuunan ang pansin ang people-centeredness and driven governance, universal access to basic needs, sustainable and progressive economy, and orderly, sustainable, and resilient component city, municipalities, and barangays. Hamon niya sa kanyang sarili, maipakita ang pagbabago sa loob ng 100 araw. Kaya naman pangako rin niya na makikita na ng kanyang mga nasasakupan ang mga proyektong nakapaloob sa nasabing puso agenda sa mga susunod na linggo. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At sa balitang international naman, dahil pa rin po sa patuloy na giyera sa Russia at Ukraine, napipilitan ang ilang paaralan sa Ukraine na mag-improvise ng kanilang graduation. Ating silipin niyang hatid na balita mula po sa Voice of America. The city of Chernihiv in northern Ukraine has been shelled since the war began. High schooler Olga Babinets remembers attending school the day before Russia invaded Ukraine on February 24th. She did not return again until April. Before that, we had this long break. All classes were put on pause. Olga says no one is talking about a prom or a graduation ceremony anymore. We already had a spot booked for the prom, the city cultural center. We were all supposed to come there to celebrate, all dressed up and whatnot. Nothing here is like it was before the war. These graduation photos taken by Stanislav Senik illustrate the realities of growing up during wartime. This is history, and it's being written right now. I'm sure that it would be important to save these moments in photo albums, both for the Ukrainian people and for the graduates. But some schools, like this one in Kiev, are also trying to preserve a sense of normalcy. Ukrainian language teacher and winner of the Ukrainian Global Teachers Prize 2021, Artur Predakov, is watching his class graduate. His school chose a hybrid graduation format. 12 graduates are happy to come to the school in person. Their families, their relatives are all in Kyiv. And 8 more graduates are going to participate in the ceremony online. They discussed whether it was even appropriate to hold a ceremony and celebration at such a time. No one wants a carnival. No one wants a red carpet or special effects, stuff like that. No one has even mentioned that. In Mykolaiv, intense shelling forced administrators to hold a Zoom ceremony. We waited until the very last moment in early May. We still believed most of the children and teachers would come back home. But then the shelling intensified in this area specifically, so we realized we can't do any in-person event. Olga Babinets says she regrets they did not have a graduation party. But she adds there are more important things. It's a shame this was taken away from us, but we are happy we're alive and healthy. We have realized lately there is nothing more important than that. Falesia Bakalets, NRICE,
VOA News. At yan pong balitang yan ay hatid ng Voice of America. Ang Regional News Group Luzon po at Highland TV ang kauna-unahang TV broadcast or ang TV platform na kapartner po ng Voice of America sa Northern Luzon. At para po sa mga karagdagan pang mga balita at impormasyon, tumutok lang po sa Luzon Headlines alas 6 ho ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 ng gabi. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Ayan, Morning Barkada. Over time and generation, our culture and tradition have been infused in so many reasons para ma-relieve natin siya. And one of the ways for us to do that is for us to add it, infuse it, and culture it sa ating mga daily wears. And this morning, Morning Barkada, I'm happy and honored to have our designers from Fadal Group. So good morning po sa inyong tatlo. Good morning. Ayan. Bati po muna tayo sa mga nanonood sa atin. Miss Lady? Good morning, everyone. Ayan. Sir Andrew? Naimbag nga agsapa tayo amin. And Miss Agsapa. Naimbag nga Tayo amin. agsapa to our designers. And we wanted to start off, how did we start Fadal nga ba? And individually, paano tayo napasama sa ganitong group? Okay, so ang Fashion Designers Alliance is nabuo ni Sir Levinson Rodriguez. Bali, nasa Manila siya.
And meron tayong mga chapters which is Fadal Mindanao, Fadal Wow. Manila, and Fadal mga creatives natin, mga OGs. And then Fadal Baguio na ngayon ay Fadal Cordillera. Wow! And ikaw naman, Sir Andrew, paano tayo napasama sa grupo ng Fadal? For me naman is, I'm very thankful to our president, Miss Julian Paran. Kasi siya yung nag-recommend sa akin to, yun, sinabi niya yung name ko to join Fadal. That's why doon nag-start po. And also, Miss Lady, nakausap natin si Charles kanina. One of the things pala na ginawa no during pandemic is to create, what do you call it, ma'am? PPEs ba for our frontliners? And how did you start that? What was the advocacy behind it? Because meron din po tayong cafe right in the middle of the city. During the pandemic, during the lockdown, kami lang po yung nag-ooperate and the garbage men. So we decided to protect us by protecting others. Wow, o, diba? Ang ganda ng pag-reasons nila for being in one group. And again, meron pa rin puso sa ginagawa, diba, Morning Barkada? And ito po, with the ano nga ba yung advocacy, pinaka-advocacy ng Fadal, as what we've mentioned kanina or what we have been lobbying is to introduce Cordillera Couture. But more to that, what else do Fadal do for others? Bukod sa gusto naming i-promote yung ating Cordilleran textiles, gusto naming ma-notice din and syempre, ma-showcase yung mga local talents natin dito sa Cordillera. Wow! Lalong-lalo na itong mga creative na designers natin. Sir Andrew? Ano pa yung nagagawa ng Fadal for other designers as well? For me naman is, this group brings or this is an avenue for us, Cordilleran designers to promote yung one is the culture of the Cordillera, which is yung mga inabelt textiles, ganun po. Wow, that's a good way for us to still preserve it. And Miss Lady, gaano ba ka-versatile ang ating Cordillera textile pagdating sa pagsama nito sa ating usual on-the-go na pananamit? Oo, na outfit. Opo. Very versatile, especially with yung modernization ng cuts and tailorings, and it can be a great statement piece na to spice up the everyday. Oy, gusto ko yan to spice up everyday. Parang sugar spice girls. and everything nice, di ba? Parang iba ata yun, di ba? Ayan, tas also, oo nga. And also, sa ganitong piece, Sir Andrew, your pieces at the rear po, what was the concept behind ito pong red na design? The concept for my collection is, it's a modernized Filipiniana. Yun po. Ikaw naman, Miss Lady, how about the concept po for most or some of your designs po? Well, this one kasi for the collection that I showed sa Fashion Week, it was I used nga yung recycled and donated materials that were donated to raise funds for the Pink Movement. So yun po yung natira na na materials ko. Medyo nahirapan po kami sa pag-raise ng funds. So as much as possible, we wanted it to be zero waste and to maximize yung meron na sa atin. Right. And Miss Julian, ikaw naman, most of your designs, what are the concepts behind this? For me, yung concept ko dito is yung deep blue sea. Yung calmness and pagiging malalim ng ocean. Kino-compare ko siya sa mind ko lately. Oo, we need calm. Oo. Sabi nga nila, the storms will not calm, but you can calm yourself. And I understand also to our designers, in your personal take, recently we had a discussion with the use of, yun nga, the bahag in the Man of the World pageant. What is your personal take on that po? For me, siguro sa culture appropriation, we need to educate our people din. And sa akin, okay lang sa akin na i-preserve pa rin natin yung tradition, yung kung ano yung tinuro sa atin ng ating mga ancestors. Yes, of Pero
when it comes to modernizing our textiles, okay lang sa mga commercialized na fabrics for me. Yun. Understood, tama nga naman, 'di ba? There would be ways for us to still use it fashionable, but again, there is appropriateness sa gamit ito. And also, congratulations to the team. Thank you so much. Meron tayong unang sinalihang Thailand Fashion Week. So, ano pa nga ba? What is the Thailand Fashion Week po? So, yung Thailand Fashion Week is 2 seasons every year na fashion show. Ayan. So, kasama namin dito ang Fadal Mindanao. Kami yung nag-represent ng Fadal. And may mga kasama din kami from other countries na fashion designers. Yes. Ayun. And Miss Lady, what is your takeaway dyan as a personal design, as a designer? What are your takeaways sa pagsali nyo dyan sa Thailand Fashion Week? Always naman is parang creative discussion, di ba? When you're representing your country, we want to be able to represent our culture and tradition on best we know how yung aesthetic field, di ba? Tapos ganun yung may give and take between the designers and the local culture. Yung ganun. Sir Andrew, kayo naman, what was your greatest, best experience in the Thailand Fashion Show? Siyempre, international na yan. So, I'm very happy and grateful na nakasama ako sa Thailand Fashion Week. Yung gandang experience. Tsaka sabi nga natin, it's the first to be held in Thailand and kasama kayo doon. So, are there any upcoming pa na dapat asahan ng ating mga morning barkada from your international fashion endeavors? Motherly Day. Definitely. Yun nga, as I said, di ba, parang may bridge na eh. So, syempre, we want to maximize yung connections. And so, we were able to entice naman na parang ma-invite ulit kami for the Chiang Mai Silk Fashion Week. Wow! So, yun po. Hopefully, maka-garner tayo ng support and we were able to raise funds to do that as a group. Congratulations again. Palayo na tayo ng palayo. And nai-introduce natin ang Cordilleran Textile all over. And please invite individually as designers po where they can reach you kung gusto po nilang magpagawa ng piece. Miss Julian? My page po is Julian Paran Design Studio and Souvenirs. And nananawagan din. Nanawagan. Gusto ko yun. Sa mga up and coming designers natin, dyan nga gustong sumali sa aming group. Naghahanap po kami ng members. Wow! Diba? Very open. Pwede niyo po kami i-PM sa group namin, Fashion Designers Alliance Cordillera. Ayan, Sir Andrew naman, where they can reach you po. And maybe contact information to also in social media accounts. Yung social media ko is just search Andrew Visaya Couture. Yun po yung page ko po. And also, Miss Lady, for everyone po? Yes po, you can find our label, Sastre the Label, on IG. Wow, pa-Instagram din tayo dyan. And again, to our Fadal designers, thank you so much for taking your time with us this morning. Thank you for having us. And again, congratulations and padayon po tayo sa pagbibigay ng pag-relieve ng culture natin through this apparel and these pieces that really ensemble the Cordillera Couture. Morning Barkada, magbabalik pa rin ang Morning Balitaktakan. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV, ang aming channel nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via
Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong pipiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Ayan. Mas matangkad pa sa akin. Ano ba Oo yan? nga. Oh, morning barkada. Oh, mas matangkad ka. Oh, morning barkada. Again, this piece is by Sir Andrew Visaya. And tingnan nyo naman, ako gagamitin ko to sa graduation ng mga estudyante ko. Wow naman. Pero small yung size nito. Hindi puputok yung chan ko dito for sure. But again, you can just look at the Facebook and social media platform for Sir Andrew Visaya para po kung gusto nyo magpagawa ng itong pieces, why not? Diba? Okay, ito naman yung akin ay sa gawa po ni Ma'am Lady Alberto. Wow. Which is inspired po ng PPE, tama po ba? Oo. Kung ganito lang yung PPE na gagamitin ng ating mga frontliners, why not? Ang cute-cute nila. Oo. True. Oo. Yun lang. Yung pasyente. Oo, magulat siya. No? Para sa mga karagdagan na or kung gusto niyo magpagawa ng ganitong mga pieces po, i-contact niyo lang po si Ma'am Lady Alberto or magdiretso lang po kayo sa kanyang restaurant din dyan po sa Artist Watering Hole dyan po sa Ililikha. Oo, tama. And ito naman syempre, ito alam nyo napakaganda kasi every time may event and you are from Cordillera, every time na ganito ang iyong suot, alam nila saan ka galing. Dala-dala mo, no? Sa simpleng pagsusuot nitong mga ganitong mga design. By the way, this is from Ma'am Julian Parana. Yes. Yan, napakagagaling na ating mga artists and mga weavers, lahat na kung anong pwede nating itawag sa kanila. They are heroes of our culture. Kaya naman po, sa mga nais po na magkaroon ng mga ganitong mga pieces na pwede nyong gamitin anywhere, anytime, punta po kayo, bumisita kayo sa kanilang Facebook page. And also, tanungin na din natin no, kung saan din ang kanilang mga shops. Yes. Doon din, para makita natin personally. So, ayun nga po. They can customize according to the occasion, according to what you would want, Morning Barkada. Kaya, ano pang hinihintay nyo? Just visit their social media platforms para po makagawa at makakuha tayo ng idea of what you would want. And also, Morning Barkada, hindi papatalo ang mga viewers natin na nanonood kanina. Maraming salamat to our international viewers, lalo na po dyan sa Toronto and also sa other countries pa. Maraming salamat. And of course, to our supporters dyan from TG Home Builders and GCP and Baguio Country Club. Hindi rin po papahuli ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic at ang pinapahid ko kanina sa aking ulo dahil ang sakit-sakit na dahil sa lamig. Ang mga produkto po ng Aldrich Corporation like Pau Liniment, Pau Masahe at marami pang iba dahil wala ng aw sa Pau! Huwag din natin kakalimutan mag-refresh kahit ngayong tagulan. Punta na po kayo dyan sa Batang 90s Milk Tea dyan po sa Upper Session Road, Baguio City. Available po ang iba't ibang mga flavors nila ng milk tea or fruit tea or mapakape. Pwede naman ngayong tagulan na to. Sarap! Huwag din natin kakalimutan. For more adventures, punta na po kayo dyan sa Pugad Adventure Resort dyan po sa Pugula Union. At kung gusto hanap nyo naman matuto ng iba't ibang musical instruments, punta na po kayo sa Musar Music. Nakasama nyo ngayong araw ang naka-yellow dahil pinanindigan ang kanyang pag
magiging minion, Randy Guzman. Oo naman, at kasama nyo pa rin ang Rocketeer at madiskarteng Mamshi Sheki. At bukas mag-throwback tayo ulit. Kasama niyo po, Charles Limon, at magsama-sama ulit tayo bukas dito lang sa Morning Balitaktakan!